90,000 na Ffps at Nfis ng Dswd Field Office 1 nakapreposition na para sa mga posibleng maapektuhan ng bagyo. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM Report. Naka-standby na ang stockpiles sa Department of Social Welfare and Development Field Office 1 warehouse para sa maapektuhang mga residente ni Bagyong Bising sa Ilocos Region. Ayon sa tanggapan, nasa 72,556 ang nakandang family food packs habang 15,565 naman na mga non-food items ang nakapreposisyon na rin. Sa ngayon, pinaigting pa ang koordinasyon ng mga concerned agencies sa mga lokal na pamahalaan upang mantabayanan ng sitwasyon sa mga lugar kasunod ng posibleng epekto ng bagyo. Pinalalahanan naman ng publiko na maging alerto sa insidente ng pagbaha o pagguho ng lupa at umantabay sa mga weather advisories mula sa kinaukulan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.